Okay guys, update ko yung motor ko. Ayan yung sira na. Yung pang-aksidente ko. Kaya nga bigla yan nilto, bigla yan linipat. Yung sira na. Yan po headlight. Bluish siya po. Sayang nyo, yan po yung panel. Ayan. May sira pero may gasgas siya. Malalam, ayan. Pero matibay la rin niya, rembong rin kasi doon na akong base may ngay. Namlo, mga tiyang personal ng kalalam. Kalalaan na yung sira. Salamat naman. Ang poya ako, gas-gas mo. Medyo malalim na. Hindi pala, happy niya yung sporty pala. Mio Sporty last model. Ayan. Makalagyang mo kanyan. Sinali kong ba yung flaring, kulay matuling. Inner. Ampong outer. Ayan. Update doon ako pasibayo guys ha. Potang gawang ko na potang buke. Ampo ini. Gawa ko pasibayo yung video no. Okay guys. Thank you. Bye bye.